gagawa tayo ng Mango Dulce de Leche Gram Float. Yes po, ang ordinaryong gram float ay gagawin nating extra special. Ang dulce de leche kasi ay hindi lang pang palaman or pang toppings dahil pwede mo siyang ihalo sa mga dessert na gusto mo flavor dulce de leche or gusto mo magkaroon ang dessert mo ng twist na wala sa iba. So parang magiging unique yung dessert mo dahil hindi talaga common na ginagamit ang dulce de leche sa gram float. Okay, para sa cream base natin, gagamit ulit tayo ng dulce de leche. So, yung dulce de leche na ginawa natin ay ilagay ko sa freezer overnight. Pwede isa lang yung gamitin, pero ang gagawin ko, 1.5 can. Ayan. Tapos ay, maglagay tayo ng 2 can ng all-purpose creamer. Ito ay chilled overnight, pero pwede din na 3 hours lang sa freezer. Tapos optional, maglagay tayo ng vanilla flavor. Okay, tapos, i-mix natin ito for 6 minutes full speed. Okay. Ayan siya. So, ngayon ay mag-assemble na tayo. Okay, so eto, pwede nyo gagamitin natin na container. Ito ay optional. Gusto ko sanang lagyan dito ng dulce de leche yung gilid. Pero, konti na lang yung dulce de leche natin. Ang gagamitin ko pa siya sa isa pang recipe natin. So, ang gagamitin ko ay etong ACC na caramel syrup natin. Ayan. Again, optional ha. Para lang may design yung ating packaging sa gilid. Ayan. Next ay maglagay tayo ng konting cream. Tapos ay maglagay na tayo ng graham crackers. Tapos maglagay tayo ng cream mixture natin. And then next ay maglagay tayo ng mangga. Next, maglagay tayo ng graham crackers. For toppings, maglagay tayo ng konting graham crackers. Tapos maglagay tayo ng slice ng mangga. Okay, may extra pa tayong caramel. Lagyan natin siya. Optional to ha. May extra kasi sayang naman. Takpan natin to. And then, maglagay tayo ng sticker. So, ito yung optional, pero syempre kapag Pasko or New Year, mas maganda na meron para pretty tignan yung ating gram float. Tapos ay ilagay sa freezer overnight or until maging firm siya. At ayan, eto ng ating Mango Dulce de Leche Gram Float. Oh my, napaka-perfect nito ngayong summer dahil refreshing, malamig. Nakakawala talaga ito ng init ng ulo. Ayan, tikman natin. Ang ganda, no? Okay. So, kuha tayo. Ooh. Ang bango. Tignan nyo yan. Okay, eto na. Ang laki. Yeah. Nag-iba yung dating niya.
Kaya kung may dulce de leche kayo, pwede talaga na ilagay mo sa gram float. Ang sarap! Yung cream mixture natin, nag-iba yung, basta may ibang lasa siya. Malinamnam din, rich, masarap! Hindi overwhelming yung lasa niya. Kasi syempre, marami yung cream, di ba? So, hindi strong masyado yung dulce de leche. Pero, andun talaga yung spirit ng dulce de leche. Hala. Yeah. Kaya kung may dulce de leche kayo dyan, gawin nyo ng, or lagay nyo sa mga dessert, gaya nito. Para siya may ibang twist. Malapit lang, pero masasabi mo na may something na bago sa mango float na ito. And, syempre, yung lalagayan natin, ito yung nauuso ngayon na packaging or container sa binibenta na gram float. Diba? Marami nang gumagamit nito. Kahit anong dessert pwede. Pero ito kasi ang ginagamit na sa mga gram float. And then, syempre, dahil Pasko nga, merong mga stickers. So, pwede naman, kung hindi Pasko, pwede thank you or tasty, mga ganun. Ang dami kasi mga sticker or sticker label na magamit mo for packaging. So, yes. Harap. Again, kung ayaw nyo na ganitong lalagyan, gusto nyo na malaki, pwede ang microwavable. So, ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!